So ayan nga guys, nandito muna ako sa waiting shed ng Paritsur. Kaya maya lang siguro, ratratin na natin. Kasi alam ko naghihintay na yung mga kasama ko. So go na naman tayo. Ito na yung napakahirap sa akin. Wala kang tsinelas, kaya paapa na naman ako. Pipilay-pilay na naman sa paglakad. Buti pa sila oh, may tsinelas. May ilog na naman natatawirin pero at this time, lalakarin na namin. Medyo may pagkamalalim siya. Malakas ba yung force ng tubig? Hindi naman. Hop ya. Ayun, si biyaherong Hugotero. Nakatawid na. Malayo lang siya. Parang nagsusumba oh, may pa-X-X pa. Bali, set upin na namin yung drone, magpapalipad kami para makuhanan tong view na to. Tapos si Hugotero naman gumagawa ng sariling daanan. So yung pambato namin, hanapin niya muna yung okay. Tapos kung okay na doon, saka kami tatawid. So kung hindi, wala pa rin. Wait lang, sige. Babam. Babampay. Yan, pinababa ko. Ayaw. Babampay. Yan, nakababa din siya. So, ayan guys, hindi kami nakapunta sa waterfalls ngayon kasi malaki na yung tubig. So, kailangan na naming umalis dito bago lumaki pa. Actually, parang lumalaki na nga kasi umaabot na dito yung tubig. So, medyo lumalakas na yung current niya, yung pag-agos niya. Maano na siya, malalim na. Kaya need na naming umalis dito para di kami ma-stuck dito sa gitna. Wala pa namang rescue dito. Tama nga pala yung sinasabi doon sa may registration area. Baka hindi daw kami makaalis dito pag lumaki yung tubig. Kasi bigla-bigla daw lumalaki. Totoo nga. Ito ba yung dinaan natin kanina? Mukhang malakas yung current ah. Ang daming mabasa sa akin. Okay lang. Tumaas yung tubig talaga. Alam mo dito guys, pag natumba ka lang dito, diretso ka na doon. Kaya kailangan hina-hina lang. Tsaka di na malinis yung tubig. Aray ko, ano yun? Dati itong tubig dito, greenish. Ngayon, naging brownish na. Yung pagpunta namin dito, wrong timing. Next time, pupunta kami dito na yung maganda-ganda naman yung panahon. Sa wakas nakaraos din. Ingat-ingat buds. Pag na-stuck kami sa kabila, awit na lang. Hindi tayo nakatawid dito sa ilog, doon tayo sa Purok 7. No, hindi pwede yun. Kailangan namin umuwi. Yan si Maestro Sihem. Wala siyang kapansanan pero talagang ganyan lang. Malakas yung tubig magtulak. Saka tignan mo yung tubig buds oh. Yun nga sabi ko kanina, greenish siya eh. Green kanina, Ngayon oh. Parang kapet gatas na siya o parang kulay na ng milk tea. Ayun.
Wala na talaga guys. Pumangit na yung tubig. Kanina green na green talaga siya. Pati NMAX namin malungkot. Kasi nga, hindi nasiyahan sa tubig kahit di nakikita. No? Wala kami magagawa kundi uuwi na rin. Ay, ulan. Ayan guys. Hindi kami makatawid. Kasi tumaas na yung tubig. So baka hanggang na kami dito. Hanggang umaga na, bukas na kami makakauwi. Ilalagyan ng senyales. Kasi kung tataas yung tubig, talagang dito na kami matutulog. Anong tawag sa ride na to, Bad? Hindi ko alam. Mataas na yung tubig. Hindi na kami makakatawid. Baka dito na kami matutulog, bukas na kami alis dito. Hopefully, baka maya-maya lang siguro ng konti, bababa na yung tubig. Kahit hanggang 20 lang, okay lang. Hindi naman siya mukhang problematic. Nag-iisip lang kung ano yung diskarte. Hintay pa yung lalaban ko. Sa totoo lang, tong ilog na to, nakikipagbiruan sa amin nakikipaglokohan. Parang gusto nilang patunayan na talagang ang dala namin ay jet ski, hindi NMAX. Pero syempre, di naman kami pauuto. Ayaw naming subukan na i-jet ski tong motor namin. Buti pa sila doon. Nagsasaya sila. Kasi makakauwi sila, kami. Ganito kasi mga vlogger. Kahit kapangit na ng kalsada, mapuntahan lang yung lugar na maganda, may content. Gusto namin yung may tree. Look. Grabe oh. Mukhang madilim na naman ang kalangitan. Mukhang di na kami makakaalis dito ah. Mukhang bukas na kami makakaalis. Papadilim na. Okay na siya, okay na yung ulap. Ito na lang tubig ang pinapababa para makatawid na kami. Kailangan maghintay. Stranded. So, dito muna kami nagpapahinga. Titignan namin yung gauge namin kung medyo bumaba na ng konti. Para naman sa ganun makaalis-alis na tayo. Oo, ito na lang inaabangan namin dito. Ang pagbaba ng tubig. Medyo centimeter by centimeter yung pagbaba ng tubig. Every 1 hour, 1 centimeter pagbaba niya. Kita mo nakikita na yung so nakakatuwa. Kasi kita na yung isang gauge namin doon dati hindi nakikita yon. Ay, nakakon ako. Kasi basta yung short ko. Guys, pag pupunta kayo dito, dapat hindi maulan kasi talagang tataas tong tubig. Hindi kasi kami naniniwala Pero sabi naman nila, mga madilim na daw mamaya, bumaba na tong tubig. Siguro makakatawid na kami. So for the meantime, dito muna kami matutulog, magpahinga sa may balsa na sira. So gagamitin muna namin to. Dito kami matulog sa may mga tabla. Actually, dito sana sa balsa na to Dito kami matutulog. Sakto sana kung may may tent dyan Maganda rito. Hanap tayo batis ng kahoy. Susunugin? Magbo-bonfire muna kami dito, panlaban sa lamig. Nagmamagaling kasi kami Ito ang mga napala namin. Alam nyo guys, walang ka-signal dito. Kahit na ma-stranded kami dito, matrap kami dito kung may signal, okay lang sana sa amin Napakahirap ng walang signal. Napakahirap para sa akin napakahirap mabuhay na hindi ka nakakanet. Gabi na.
Bali nakiusap kami dun sa truck kanina kung pwede kaming ibalik doon. Pero sabi, mabigat daw yung mga motor namin. Pero binigyan naman kami ng pampalakas loob na mamayang alas 8 daw, bababa na yung tubig. Sana nga. Bali ay na sila kukunin yung balsa na pagsasakyan ng aming motor. Sana makuha nila. Medyo bumaba na kasi yung tubig. Hanggang doon yung tubig. Pero ayun, bumaba na. Napakalamig pala yung tubig. Pauwi na kami. Anong oras na ba? So 1:23. Alas 3 ng hapon nandito na kami. So ito lang nanginginig ako sa lamig. Lamig-lamig dito kasi bundok na rito eh. For the second time around, na-failed sila kanina kasi malakas pa daw yung current. So ngayon pupunta ulit sila para sukatin ulit kung malakas pa rin o hindi. Dahil kung malakas pa rin yung agos ng tubig, hindi sila tutuloy. Pangatlong beses na bumalik na sila sa ilog para sukatin ulit kung pwede nang kunin yung balsa. Check time na tayo, 5:20 na ng madaling araw. So pakonti-konti lang yung tulog namin. Nakaabot na sila sa dulo, sa kabila. Makukuha na nila yung balsa, makakauwi na tayo. Papaliwanag na rin. Mag-uumaga na. Morning, binumbong. Sa wakas, kaya na yung balsa kapag sasakyan namin. Makakauwi na tayo. Yan si Mr. CM. Makakaano na tayo. Makakauwi na tayo. Biyahe na tayo ulit. Very epic! Ito yung episode na pinaka-worst. Episode ng vlog. Ayan, makakauwi na kami. Salamat.